Hello mga idol! Welcome back to my channel. It's me, G-Cram TV. At kung bago ka sa channel na to, please like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa ating mga latest uploads and game streams. So in this video, we are going to unbox and review Keytex Terminator Series T1080X Gaming Case na tempered glass. Ito siya. Ito yan na i-unbox at re-reviewin natin mga lodi. Last tech vlog natin, in-unbox and review natin yung PNY XLR8 RGB Gaming RAM na makikita nyo yung link sa description down below. I bought this for 1,450 pesos only sa CC Computer Trading kay Sir Chris Mendez Calderan, na located dito sa Tondo, Manila. Kung malapit kayo dito sa Tondo, Manila, madali lang hanapin yung shop niya. Or kahit i-search na lang sa Facebook yung pangalan ni Sir Chris Mendez Calderan. Doon din siya nagpo-post ng mga items na binibenta niya sa kanyang Facebook. So ayun, huwag na natin patagalin to. I-unbox na natin. Gustong gusto ko na i-unbox to. 1 week na to sa akin. Hindi pa ako nakakapag unbox na to kasi medyo busy yun. Kaya ngayon i-unbox na natin. Let's go! Okay, alisin na natin yung tempered glass sa side panel niya para makita natin yung loob. Tapos alisin din natin yung side panel sa kabila. Yung pang-hide ng mga cables. Yan. Ingatan lang natin. At tempered glass to. Oh, malaglag. Ang makikita natin dito sa likod, ito yung cable niya.
Tapos meron pa siyang kasamang ganito. Okay, meron ganito, may pang cable management. May pang cable management na ano ba tawag dito? Zip tie ba to? Ay ano? O zip tie. Ayan, meron siyang ganito. Tapos meron din siyang kasamang mga screws. Different screws to. Tingin ko dito meron siyang ano. Ito pang fan siguro, tsaka yung mga pang motherboard meron siyang kasama. Ayun, nakikita ko may mga pang motherboard. So dito sa likod makikita natin yung mga kable niya noon. Uy, ang galing. Na-organize yung cable niya, guys. Ito yung pang motherboard, yung mga power switches, mga LED reset, mga power LED, tapos yung USB cable niya papunta dito sa port dito, tapos may HD audio siya. Ito may USB 3.0. Wala yan. Tapos ayan sa LED. Ayan. Tara na rin para makita yung loob. Ayan, dito niya ikita niyo yung power supply shroud niya. Ayan. Ayan yung power supply shroud niya. Power supply shroud niya ay may mga butas-butas dito. Ang purpose siguro nito para sa fans, kasi meron siya dito na pang screw ng fans. Meron dito. Pwede ka maglagay dito ng dalawang fans. Siyempre, dito rin sa may taas, pwede ka maglagay dito. Dalawang fans din dyan. Tapos, dito sa likod, isang fan para sa pang exhaust nya. Puro 120mm fan yung mga kasya dito, mga idol. Ayan. Tapos dito sa harap, eto may tempered glass din siya sa harap, no? Tignan natin, ha? Huwag muna natin ito aklasin. And dito yung power button, yung reset button, indicator lights dito, meron siyang indicator lights, LED button I think para to doon sa may mga RGB yata to, para may control ka. USB 3.0 USB, tapos mic and for the headset or kahit dun sa speaker, pwede yan. Nakakonnect siya dun sa motherboard. And dito sa may taas, meron siyang dust filter. Ayan na, ikinocover niya yung para dito sa mga fan na ilalagay itas. Para makontrol din yung mga dust na pumapasok sa loob ng system. Ayan. Ang tingin ko dito, medyo masikip siya. Masikip siya dito sa part na to. Yung length niya, yung length. Medyo masikip. Pero sa height niya, tingin ko, since ATX siya, malaki yung board na pwede mong gamitin dito. ATX na ano to, na CPU case. Tapos sa GPU siguro magkakaalangan yung mga tri-fan. Hindi ko lang alam kung kakasya yung tri-fan dito, pero tingin ko naman kakasya siya. Hindi ko lang masusubukan dito sa ating review, kasi wala tayong tri-fan na GPU na available dito sa ating studio. Yun. Maganda siya. Napakamura
para sa isang tempered glass na case for only 1,450. Nakuha natin to. Tingin ko sulit to, sulit. Tapos dito yung lagayan niya ng ano ng PSU ng power supply natin. Meron dito ng pang SSD na tray na tago siya nasa likod. Tapos dito may HDD tray. Kasi yung dalawang ano dito HDD siguro. Oh, baka kasha. Hindi, isa lang pala, isa lang yung kasyang HDD. Yan, tapos dito yung shroud niya. Pag hindi mo nilagyan ng fans dito sa may mismong shroud niya, yung cable management mo see-through siya, kita siya. May kita siya sa loob. May kita mo yung cable management mo dyan na magulo. Pag hindi mo nilagyan dito ng fans. Siguro, advisable na maglagay kayo ng fans dito, dalawang fans. Para yung cable management nyo ay talagang nakahide. Kasi see-through siya, kitang-kita. Ayun. So ayun, ang ganda niya. Magandang case 'to. So, all in all, sulit 'tong CPU case na 'to, itong tempered glass case na 'to. Sulit naman siya. For only 1,450 pesos. So, syempre, do not expect na mas mataas pa, 'di ba? 'Yun. Sulit siya sa price niya na ganun. So, ayun, I hope na nakatulong itong tech vlog natin sa inyo para makapag-decide kung bibili nyo ba itong tempered glass case na to or hindi. Sa next tech vlog naman natin ay tuturuan ko kayo kung paano bumuo o kung ano yung basic, kung ano yung mga kailangan gamitin sa pagbuo ng system unit o computer. Gagamitin natin itong CPU case na to sa pagbuo ng system unit. Gagamitin natin siya para makita nyo rin kung ano yung itsura mismo ng case na to kapag na-build na siya na meron na siyang laman. So dito nagtatapos ang ating vlog. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo, then hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future uploads and game streams natin. Yun. Big shoutout sa mother ko, Jean Z. Tabian, for this haircut. Ganda ng haircut natin dito sa vlog na to. Ayun lang mga idol, no? Ingat kayo lahat. Salute. Peace out.